Mayroon pong lihim, ngunit lantad na pag-ibig. Mayroon namang lantad, ngunit lihim na pag-ibig. Alin ang mas prefer kayo doon sa dalawa? Ito yung aking ibabahaging mensahe sa hapong ito para po sa preparation natin sa Lord's Supper lihim ngunit lantad na pag-ibig. Kung nandyan na po kayo, ganito po ang pagkakasabi. Pagkatapos ng mga bagay na ito, si Jose na taga Almetheia, na isang lihim na alagad ni Jesus, at dahil sa takot sa mga Hudyo, ay nakiusap kay Pilato na makuha niya ang bangkay ni Jesus at siya'y pinintulutan ni Pilato. Kaya siya'y pumunta roon at kinuha ang kanyang bangkay. Dumating din si Nicodemo, na siyang taong nung una ay lumapit sa kanya kay Jesus noong gabi, na may dalang pinaghalong mira at mga aloy, aloy halos isandaang libra ang timbang. Kinuha nila ang bangkay ni Jesus at binalot nila ng mga telang lino na may mga pabango ayon sa kaugalian ng mga Hudyo sa paglilibing. Sa lugar na pinagkunan sa kanya ay may isang halamanan at sa halaman ay may isang bagong libingan na kailan may hindi pa nalalagyan ng sinuman. Kaya dahil sa paghahanda ng mga Hudyo sapagat malapit ang libingan ay kanilang inilagay doon si Yesus. Ito po ang salita ng Panginoon na may handa natin ang ating puso sa banal na hapunan na pinag-uutos ng Panginoon sa atin ni kalawang ordinansa simula nung tayo po ay makatanggap ng kaligtasan sa Kanya. Tayo manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami sa isang pribilehyo na makabahagi kami sa iyo pong ipinag-uutos na banal na kasulatan at dinanas namin ang iyong unang pag-uutos na kami po ay magpabautismo sa ngala ng Ama ng Anak ng Espiritu Santo dahil kami mga alagad ninyo. Nawa po, patuloy niyo kaming turuan sapagkat sa aming kakayanan, Panginoon, kami makasalanan. Malibang kami yung turuan, samahan, bigyan ng liwanag ng kaunuan ng iyong salita, wala kaming magagawa. At tulungan niya rin kami, Panginoon, na sa iyo ang kakayanan upang ito'y aming maisagawa. Ano pong leksyon na aming matanggap ngayong gabi mula sa minsaheng ito. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Pansinin, nilitis siya na bilang isang kriminal. Siya ay hinatulan na mamatay. Bagabat si Pilato, ginagawa niya ang lahat ng paraan upang mapigilan ang damdamin ng mga Hudyo. Mga, ka, ka, mga kababayan ng ating Panginoon. Ngunit pinagpipilitan nila at pinagsisigawang ipaku siya sa krus. Ipaku siya sa krus. At natupad ang kanilang kahilingan na ipaku si Kristo sa krus. At nang maipaku si Kristo sa krus, pagdating po ng alas tres, ano pong sinabi ng Panginoon? Nagbitiw siya ng salita, malakas na tinig na ang sabi niya, natapos na. Natapos na. Naganap na. Ang alin po, ang propeseya tungkol po sa ganap na kaligtasan sa lahat ng mananampalataya. Naganap na. At siya po ay namatay. Kamanghamangha. Nung siya po'y magsabing naganap na, kusang namatay. Walang pumatay sa kanya, kundi kusa siyang namatay sapagkat si Kristo mayroong kapangyarihan bawiin ang kanyang sariling buhay at siya may kapangyarihan ibalik ang kanyang buhay. Bakit ginawa ng Panginoong Isus ito? Dahil po, sa mga oras na yon, ang mga Hudyo ay lumapit kay Pilato na sana patayin na ang lahat ng nakapako sa krus sapagkat Sabat sa pagkatapos ng alasayis. Pagdating ng alasayis ng gabi, sabat na po yun. At kailangan daw patayin ang mga nakapako sa pamagitan ng pagbali ng kanilang binti. Ang sabi po sa 31, kung atong balikan, the verse 31, sapagat no'y araw ng pag upang maiwasan na ang mga katawan ay manatili sa krus sa araw ng sabat sapagat dakila ang araw ng sabat na yun hiniling ng mga Hudyo kay Pilato na baliin ang kanilang mga binti at sila'y alisin doon. Banal daw ang araw na ito. Hindi sinabi ng Panginoon, yung mismong araw ay banal para sa mga Hudyo, kundi yung po'y kautosan ni Moises. Deuteronomy chapter 21 verse 23. Ang pagkakasabi po roon ganito. Ang kanyang bangkay, yung pong nakapako, ay hindi dapat manatili ng magdamag sa punong kahoy. Dapat siyang ilibing sa araw ding yun. Bakit daw? Kailangan patayin. Sapagkat ang taong binitay ay isinumpa ng Diyos. Upang huwag mong marumihan ang iyong lupa na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos bilang pamana. Yan po yung utos ni Moises na sinusunod nitong mga Hudyo na ito. Nang sa araw ng Sabat dapat panatilang banal kaya yung mga kriminal na isinumpa ng Diyos ay dapat patayin at ilibing din ng araw na yon. Pero nung magpunta ang mga Hudyo para patayin ang mga ang mga nakapako binali nila yung isa sa kabilang sa kaliwa naman binali nila pero pagdating sa Panginoon ay wala silang babaliin sapagkat si Jesus ay namatay na. Sa makatwid, na ang propiseya o ang salita ng Diyos na ang Panginoon wala pong anumang pagkabali ng buto sa kanyang pagkakapako. Kung papansin natin, napakarami pong talata magpapatunay dyan. Tulad po nung paliwanag ng Panginoon sa mga Israelita habang sila po ay patakas sa uh, Ehipto, na sila po ay magluto ng mga tupa ng mga tinapay na walang libadura, na ang tupay dapat walang anumang mabaling buto. Yan ang tumutukoy sa ating Panginoon. Hanggang sa Psalms 34, na prophecy tungkol kay Christ, na wala po siyang mababali ang buto, sapagkat si Kristo po ay nagpapakitang siya po ay may kapangrihan sa buhay. So si Jesus, pagkatapos noon, inilibing ng mga alagad. At ang mga alagad na ito, ay gumagawa ng mabuti at ang mga alagad na ito, tinutupad ang kasulatan. Kilalanin natin kung sino ang mga alagad, lihim na mga alagad na ito, na hayagang nagpakita ng kanilang pagmamahal kay Kristo, ginawa nilang kabutihan alang-alang kay Kristo, na sa gayon natutupad din nila, ang sinasabi ng banal na kautusan. Maring makita natin ang ating sarili dito, mga kapatid. Ang tanong ko, ikaw ba'y lihim na alagad ni Jesus o ikaw ay hayag na alagad ni Jesus? Tignan natin kung ano pong paglalapat nito sa buhay natin ngayong hapon. Una, Itong katotohanan, prinsipyo, lihim na alagad, kadalasang nananatili sa lihim. Yan po ang katotohanan. The principle, kung lihim ka, papanatilihim mong lihim ang iyong sarili. Pero itong mga alagad na ito na lihim, hindi sila nanatiling lihim. Sila'y lumantad. Verse 38-39, balikan natin pagbasa. Pagkatapos ng mga bagay na ito, si Jose na taga Arimatea, na hindi natin nakakita sa Bible kung sino ito, pero lihim na alagad. Sa isang lihim, na isang lihim na alagad ni Jesus, dahil sa takot sa mga Hudyo ay nakiusap kay Pilato na makuha niya ang kanyang ang bangkay ni Jesus at siya ay pinahintulutan ni Pilato. Kaya siya ay pumunta roon at kinuha ang kanyang bangkay. Dumating din si Nicodemo. Alam natin si Nicodemo, kilala natin siya. Lagi natin ay papangaralan John chapter 3. Siya po ay isang pariseyo, membro ng Senadrin ng Supreme Court na siya'y natatakot sa kapwa niya, mga pariseyo, at natatakot siya sa kanyang kapwa, mga hudyo, na lumalapit sa isang karpentero. Kaya mas pinili niya na sa gabi siyang pumunta upang tanungin si Jesus, bakit mayroon siyang kapangyarihang mga himala? Ang kanyang napatunayan at hindi lang siya, pati ang iba, sabi niya, nakita namin, nalaman namin na ikaw ay sugo ng Diyos dahil sa ginagawa mong paggawa ng mga himala. Ang sagot ng Panginoon, you must be born again. Ang kanya lamang eh, gusto lang malaman anong kapangyarihan ni Jesus hawak nilang banal na kasulatan. Pero hindi nakilala si Jesus. Kaya ang sagot ng Panginoon, you must be born again. Kailangan kang may panganak na muli. So ito po ang dalawang lihim na mga alagad. Si Jose na taga Arimatea at si Nicodemo na isang Pharisee member of Sanhedrin. Now tingnan natin si Jose na taga Arimathea. Uh, Arimatea, Masahin natin ang Luke chapter 23 verse 50. Ganito po ang pagkakasabi. Mayroon isang mabuti at matuwid na lalaking ang pangalan ay Jose, na bagaman kaanib ng sanggunian, mataas ang katungkulan nito, no? ay hindi sangayon sa kanilang panukala at gawa. Siya ay mula sa Arimatea, isang bayan ng mga Hudyo, at siya ay naghihintay sa karian ng Diyos. Ang taong ito'y lumapit kay Pilato at hiningi ang bangkay ni Yesus. At ito'y binaba niya, binalot ng isang telang lino at inilagay sa isang libingang hinukay sa bato na dooy wala pang naililibing. Now, tignan natin itong si Jose. Lihim siyang alagad ng ating Panginoon. At may nilibing niyang Panginoon sa isang libingan na isang bato, malaking bato, mayaman lang po makakagawa niyan, na magbutas doon sa bato at lagyan nito ng takip bilang reserba ng kanyang libingan kapag siya namatay. Again, Mark chapter 15 verse 43, ganito ang pagkakasabi. Si Jose na taga Arimatea, isang marangal na kagawad na naghihintay rin ng kaharian ng Diyos, ay may katapangang pumunta kay Pilato at hiningi ang bangkay ni Jesus. Maliban sa lihim siya, lalagat, may katapangan, may kakayanan. Mayroon siyang impluensya na lumapit kay Pilato, bagamat takot siya sa kanyang kapahudyo. Ay niyang pakita dahil siya po'y lihim lamang. Hindi alam ng mga, mga apostol na ito'y isang alagad. Pero makikita natin sa buhay niya, sa kilos niya, sa pagmamalasakit niya sa kamatayan ni Kristo, kitang-kitang hayag ang kanyang pagkaalagad. Siya ay nagpunta kay Pilato na kinatatakutan ng marami at hiningi niya ang bangkay nito. Matapang siya. Alang-alang kay Jesus. Matapang ba tayo alang-alang kay Jesus? Bakit umaatas tayo kapag tayo ay natuturo na gawin isang bagay alang-alang sa karya ni Jesus. Bakit ayaw natin? Bakit marami tayong dahilan? Pero ito, si Jose, kusang loob. Why? Sapagkat mahal niya ang Panginoon. Dinikalawa, si Nicodemo. Verse 39. Ang sabi po, dumating din si Nicodemo na noong una ay lumapit sa kanya noong gabi. Bakit po? Nahihiya natatakot na may dalang pinaghalong mira at mga aloy. Ngayon naman, ang tapang naman niya, nagpayag. Dala niya ang mira, may halong aloy na halos isang daang libra ang timbang. Kasing timbang din noong pag pag anoint ni Mary kay Jesus Christ habang si Mary ay si Jesus Christ ay patay na. Ito naman kay Nicodemo, siya po'y nag-alay ng pabango nung si Jesus patay na. Pero kay Mary, siya ay nag-alay ng pabango habang si Jesus ay buhay pa. Pareho po itong may halaga, mga kapatid. Ang ipinapakita rito, si Nicodemo, at last, bagamat siya ay lihim, secret disciple of Christ, ay ngayon ang tapang niya. Hindi niya ngayon kinatatakutan ng kanyang kapwa, mga hudyo, mga pariseyo. Bakit? Totoo na siya ay alagad ng Panginoon. Totoo na siya ay alagad ng Panginoon. Nasaan ang mga hayag na mga alagad at this time? Nasaan ang mga pustol? Nasaan ang magsasabing mga miyembro ng iglesia? Nasaan ang sasabing kristyano ako? Nagtakbuhan. They run for the life natatakot sila baka sila ay madamay sa pagkakapako kay Kristo. Ayaw nilang humawak ng mga responsibilidad. Ayaw nilang ipaglaban ang pangalan ni Jesus. Nagtatago sila sa kanilang sarili dahil mahal nilang kanilang sarili. Sila ay nagtakbuhan. Si Judas hinalikan si Kristo ng patraidor. Si, si si Pedro itinatwa niya nang tatlong beses ang Panginoon mga hayag na alagad dito. Na hinahamon ko mga hayag na alagad ngayon. Hanggang saan tayo? Hanggang dito lang ba tayo? Napakarami pang hindi man na sa ating kapaligiran. Alang-alang kay Kristo, kailangan tawagin yon. Hindi sila matatawag hanggang hindi sila nakarnig ng salita ng Panginoon na nasa atin. Paano natin Kristo? Ang pinalalang natin yung kanyang kamatayan, pero hindi, niya, hindi natin nilalala ang kanyang commission sa atin. Na dapat tayo maging ilaw, maging asenso sa salimutang ito. Na dapat tayo humayo upang ipangaral ang salita ng Panginoon at gawing mga alagad ang mga makasalanan. Alam mo kahanga-hanga doon sa mga taong hindi kabilang sa grupo ng mananampalataya pero nangungugali silang totoong kristyano. Nauna pa silang gumawa ng mabuti kaysa doon sa mga hayag na kontrolado ang kanilang mga sarili. At kadalasan hinahatulan natin yung mga lihim. Nagkakaroon tayo ng di pagkakaunuhan. Masado tayong mayroong pagtatangi. Hindi ka miyembro kaya hindi ka dapat kasama rito. Lihim ka lang na mananampalataya kami hayag. Nakalista ang aming pangalan. Pero nasaan? Nasaan? For the sake of Christ's name. Nasaan? So yun po yung totoo eh. Lihim na alagad, kadalasang nananating lihim. But this man, o men, hindi sila ganon. Ang nangyayari yung mga hayag na mga mananampalataya, sila yung lihim. Nagtatago. Ayaw kumilos. Ayaw gawin yung alam niyang dapat niyang gawin sa iglesia. Ikalawa, mga kapatid, nakilala natin yung mga lihim na lagad ay hindi na natiling lihim. Ikalawang prinsipyo, lihim na lagad, kadalasang gumagawa sila ng mabuti. Kadalasang gumagawa sila ng mabuti, pero hindi natin nakikita. Hindi natin naririnig sapagkat lihim nga eh lihim. Si Jose na taga Arimatea, humarap kay Pablo para kunin ang bangkay ni Jesus. It's a good work. Isang mabuting gawa ito. Nasaan ang mga hayat? Walang takot na inilantad Ni Jose isinubo ang kanyang buhay kung papugutan din siya ng ulo ni Pilato at yung mga Hudyo na nagpapatay kay Jesus. Hindi siya natakot. Nagpunta siya kay Pilato at pinakita kay Pilato na siya ay totoong alagad ni Kristo. Sa pagkitang kita rin nagtakbuhan ng mga alagad, nagkukulong sa mga kwarto ang mga alagad. Pero itong si Arimatea, gumawa siya ng mabuti. Kinuha niyang bangkay ni Jesus. At ikalawa, itong si Nicodemo, na isang pareseyo, na dating kinaiinisan ng mga Hudyo, na tinatawag na mapagkunwari, mga anak ng kung anong tawag ni Jesus Christ. Isinusumpa ni Christ ang farising ito. But this Nicodemo, lihim na alagad ni Jesus. Nung gabi, si bulag pa sa karian nung mapunta kay Jesus. Pero after marinig niya ang mga salita ni Jesus na may kapangyarihan, na may espirito na pinakinggan ni Nicodemo, he understand ano ibig sabihin ng you must be born again. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Unless a man be born with water and the spirit, he cannot enter the kingdom of God. At that night, mismong si Nicodemo converted. Pero lihim. Hindi hayag. Hindi siya nagpamimbro sa iglesia. Mga patid, hindi ko mas sinasabing dapat hindi tayo magpamimbro sa iglesia. Pero tandaan natin, ang kristyanin natin, ang pinakamalaga na tayo maging miyembro ay eh, sa Universal Church. Sa Iglesia ng Panginoon na hindi kailanman mababago, Sila nandun na kahit buhay ka pa, nakalista ka na roon, miyembro ka na roon. Pero kung miyembro ka roon sa Universal dapat makita ka sa isang lokal na iglesia. Sa Local Church. Sabagat sa Local Church, dito tayo pinetrain, dito tayo hinuhubog, tayo ay uh, talagang tinatabas dito, preparation for our new life in heaven. Kaya nga, you have to be under sa isang lokal na iglesia. pagkat paano ka mahuhubog? Paano ka maging totoong kristyano kung wala pong nagsakop sa iyo na iglesia? Maturuan ka. Turuan kang mag-behave, turuan kang mag-submit sa authority. Kailangan mo ang local church. No man sa island. Hindi ka pwedeng baboy sa sarili mo. Kailangan kang maging isang membro ng isang lokal na iglesia. At si, ito si Nicodemo, 100 pounds ng pabango ang kanyang dala. Pang-imbalsa mo habang patay na si Jesus Christ. Tama ang pang-imbalsa mo. Pero grabe ang faith ni Maria sapagkat buhay pa si Jesus Christ, inihanda niya na yung parating na kamatayan ni Kristo. Kaya napakalaki ng pananampalataya ng babae ito Hayag na hayag talaga. Hanggang kamatayan, alam nyo, mga babaeng lihim, nandoon sa paanan ni Kristo. Hayak din sila. Pero in the eyes of men, sila po yung mga sekreto lamang. So kapwa sila, itong si Jose at si Nicodemo, kinuha nilang bangkay ni Jesus. Ang sabi po sa verse 40 natin na text, kinuha nilang bangkay ni Jesus at binalot nila ng mga telang lino na may mga pabango ayon sa kagalian ng mga Hudyo sa paglilibing. Wow! Ito po yung napakagandang gawa sa Panginoon. For the sake of Christ, isinuong kanilang buhay walang takot. Ano man ang sabihin ng mga tao sa kanila, ano mang husga ang gagawin ng mga Hudyo, ano mang husga ng mga Romano hindi natakot yung dalawang ito. Dalawa lang. Pero ito po ay tumutukoy sa mga totoong kristyano, bagamat lihim, hindi mayabang, hindi pinag, pinagmamalaki ang kanilang pagiging kristyano, pero dahil gumagawa sila ng mabuting gawa. Nakikiramay sila sa mga gawain ng iglesia, bagamat hindi sila mga miyembro sapagkat may kadahilanan kung bakit manatili silang ganon. Pero hanga ako sa mga ganon. Sapagat ipinapakita nila ang totoong ugali ng isang ligtas, membro ng universal, pero hindi membro ng lokal. But membro ng mga lokal hayag, pero hindi mo makita ang ugali bilang membro ng universal. Mga duwag, mga tako. Nahihiya. May mga pinag-aralan. Pero hindi kayang gawin na pagmalasakitan ang panig ng Panginoon. Na alam natin ang panig ng Panginoon. Expansion ng kanyang kingdom sa mundong ito. Paano makai expansion kung tayo ay nananatili lamang nakatago? Imbis na hayag tayo, nakatago tayo. Alam niyo ang kagandahan nito, tinan niyo, tinan niyo ginawa itong dalawang ito. Luke chapter 23, verse 53. Tingnan nyo. At ito'y ibinaba niya, binalot ng tilang lino at inilagay sa isang libingang hinukay na bato na dooy wala pang naililibing. Na ko ito kay Jose, eh, pero hindi ito kasama rito si Nicodemo sila lang ang mga sa lakit. Kaya makita mo kung ano yung mga drawing sa mga Catholic dyan na eh, si Kristo ay binabasa. Kuhan? Hindi mga alagad yun nandun. Pero mga babaeng lihim, nandun. Hindi mga alagad yun. Mga apostol. Walang apostol dun. Yung lalaki na nakikita natin dun ay si Jose at si Nicodemo. Magkatulong nilang binalot ang katawan ni Jesus na lino. Alam niyo bakit? Yung nakikita nating krus na may tapis dito na magandang pagkaka, di ba? Tapos nakaganon. Ang sabi nga nung pamangking ko sa buhol, sexy yung Diyos niyo. Ang ganda pa ng pagkakulay ng dugo. Ang sinabi niya, nanay ko. Kaya sabi ko sa kanya, wag mo napastanganin yung Diyos ni si Kristo na aming sinasapanatayanan sapagat yung nasa krus niyan, hindi si Kristo yan. Hindi yan si Kristo. Hindi yan Diyos. Umalis ka sa bahay, baka butangan ta ka. Umalis ngayong pamangking ko. Pero sa katotohanan, alam niyo walang saplot si Jesus Christ. Bilad sa kahihiyan. Kaya nagtakbuhan dito mga alagad, ay nilang mapahiya ng kanilang Panginoon, ang kanilang sinusundan, ay bilad sa kayo yan. Isto, isa itong sinumpa, kaya nga gusto nilang ilibing ito sa araw din yon dahil nakakaya daw sa lupain. Actually, nakakaya ba si Jesus kamatayan? Yun po ang paniniwala ng relihiyong ito. Pero itong dalawa, hindi sila nahiya hindi sila natakot. At yung linong yon, alam ko sino bumili nun? Si Jose. Pabango, imbalsa mo, si mo? Tingnan nyo kay Jose. Mark 15, 46. At bumili si Jose ng isang telang lino at pagkababa sa kanya sa krus ay pinalot siya ng telang lino at inilagay sa isang libingan na hinukay sa isang bato at iginulong niya ang isang bato sa pintuan ng libingan. At alam niyo ba kung kaninong libingan yon? Kay Jose. Mas minabuti niyang alang-alang kay Jesus ibigay ang kanyang libingan. Kaya hanga ako din sa mga lihim eh. Pero nakikita mo sa buhay. At hanga din ako sa mga kababayhan na hindi garapalan na tumatayo sa pulpito ng hangaral sa mga lalaki kundi sila'y lihim lamang na disciples ni Christ na nandyan sa upuan pero gumagawa ng mabigat na trabaho sa kusina, sa pagkain, Iyan po mga kababaihan. Hindi nila pinagmamalaking ang kalanggawa. Marami pong nangangaral maging preacher dahil sikat. Yayaman. Pero hangang ako sa mga kababaihan ito. Tingnan nyo. Mark chapter 15, verse 47. Nakita ni Maria Magdalena at ni Maria ang ina ni Jose kung saan siya inilagay. See? Witness ito. Nanay ni Jose ay mananampalataya. Kaya si Ocity naman, naging mananampalataya dahil sa nanay niya. Luke 23:56 Sila Sila'y umuwi at naghanda ng mga pabango at mga panghaplos at nang araw ng Sabat sila'y nagpainga nagpahinga ayon sa kautusan. Sino ito? Mga kababaihan. Handa nilang ibalsam ang Panginoon, i-preserve ang kanyang bangkay doon sa yungib haplasan ng pabango. Kaya, women, napakalaga ng inyong gawain. Hindi na kailangan malantad ang inyong pangalan. Ang malaga, mga kapatid, na kapag bibigay kayo ng magandang gawa, alang-alang sa Panginoon, naluluwalhati ang Panginoon sa inyo. Hindi kailangan tumayo rito para ipakita nyo mayroon kayong gift of preaching, kayo maging pastora. Ang hinahanap ng Panginoon ay mga secret disciples na gumagawa ng kabutihan. Hindi natin mahatulan yung mga inaakala nating hindi kabilang sa mga alagad, hindi kabilang sa iglesia. Hindi natin pwedeng hatulan ang mga taong ito. Hindi sila mga membro, hindi natin sila pwedeng hatulan. Pero kung titignan natin sila yung mga unang nagmamalasakit sa kalagayan ng iglesia. Gusto man nilang tumulong, pero kinukonsider nila na hindi sila miyembro. So, why? Bakit? Bakit ko kailangan ibigay ang sarili ko dyan? Pero binibigay nila because they love Christ. Bagamat sila'y ay punong-puno ng kasalanan. Pero walang kasalanan hindi napapatawad ng Panginoon. Isaiah 1.18 Gaano mang kaitim ang iyong kasalanan, gaano mang kapula ito, papuputiin ng Panginoon. Walang kasalanan hindi kayang patawarin ng Panginoon. Sa tao lamang hindi tayo makapagpatawad. At sa ating tradisyon na hindi dapat tanggapin ng tao niyan sapagat siya'y namumuhay sa kasalanan. Titignan nyo, ang mga dakilang tao sa Old Testament na sa kasalanan. Bagamat sila ay tinawag na the man who seek after God's own heart, but remain that but they remain living sa kanila pong mga adultery, fornication. Nasaan ang mga hayag? Walang alam kundi marites. Pagkukwintuhan dyan ng tiyo, naku, hindi pwede mangingin yan. So first principle, kadalasan ang mga lihim na alagad na nanatiling lihim. Pero nasira yon dito sa kay Jose at Nicodemo. Then second principle, ang lihim na alagad kadalasan sila yung gumagawa ng kabutihan. And thirdly, Lihim ng mga kadalasang tagatupad ng kautusan. Verse 41. Sa lugar na pinagpakuan uh, sa kanya ay may isang halamanan at sa halaman ay may isang bagong libingan na kailan may hindi pa nalalagyan ng sino man. Kanunong libingan to mga kapatid? Basahin natin sa Matthew 27. 59 to 60. Kinuha ni Jose ang bangkay at binalot niya ito ng isang malinis na telang lino at inilagay sa kanyang sariling bagong libingan na kanyang inukit sa bato. Pagkatapos ay iginulong niya ang isang malaking bato sa pintuan ng libingan at siya'y pumalis because of love. Ni Jose, kay Jesus Christ. Miss, may nabuti niyang ibigay kay Jesus Christ. Ang kanyang libingan. Now, kung sa Diyos yun, ba't kailangan pang bigyan ang Panginoon ng libinga? Yun yung prinsipyo, mga kapatid, eh. Lahat ng ating binibigay sa iglesia, patungkol kay Jesus. Kaya wag niyong isipin na si Pastor RG ang gumagamit ng pera. No, ginagamit ang pera ng iglesia dahil binigay niyo kay Jesus. Hindi natin binigay kay Pastor RG. Kanya nga, pinagpapala ng Panginoon yung kusang loob, buong puso na nagbibigay. Kung ginagawa mo ito sa ibang tao o sa leader ng iglesia, ginagawa mo ito kay Jesus. Paliwala ito kung tutusin dahil mas higit yung pag-ibig mo kay Jesus. Itong ginawa ni Jose. He loves so much Christ. Sa Old Testament po, nire-respeto ang mga patay. Nire-respeto ang mga bangkay. At hindi ito sinusunog. Never sa Bible na isang believer Isang righteous man according to God na sinunog o ang tawag niyan sa atin cremation wala po ay e ginagalang po ang bangkay noon mayroon lang sinunog na isang hari dahil siya ay labis na makasalanan Ang sabi po 2 Kings King chapter 23 verse 30 tungkol kay Haring Josiah tinan yung paano po siya inilibing. Dinala siyang patay ng kanyang mga lingkod sa isang karuahe mula sa Megiddo. Dinala siya sa Jerusalem at inilibing siya sa kanyang sariling libingan. At kinuha ng mga tao ang lupain. Si Jehoahas na anak ni Joy, Josias, binuhusan siya ng langis at ginawa siyang hari kapalit ng kanyang ama. Ano'y pinapakita talagang inaakay ng mga mananampalataya yung bangkay ng isang mananampalataya. At hindi lang yan. Kay Abraham, alam natin si Abraham, siya po'y gumawa rin ng libingan. Alam natin kasaysayan ngayon yun. At nung siya'y mamatay, doon siya'y nilibing, at ah, tinagubin niya na, na maging ang kanyang asawang si Sarah, doon din ilalagay. At hindi lamang yun, Si Jacob na kanyang anak, doon din inilagay sa libingan. Ginagawa natin ngayon yan. Tunalan sa amin, family namin, dyan sa Manila Memorial Park. Unang namatay, lolo namin. Ikalawang namatay, tiyo namin. Sunod-sunod na, namatay. Nandun lahat. Tatay ko nandun. Nanay ko nandun. Asan ba nanay ko? Doon din, ano? So, <laughs> Nakalimutan ko na naman, ikaw pa naman. Doon kami, doon kami, sama-sama. Maliban lang sa amin kasi may St. Peter na kami. no, Kami mag-anak, hindi na doon sa Manila Memorial Park. Pero, ganun po pinahalaga nila. At, alam ginawa, 40 days. 40 days nila itong uh, tinatanaw para sa imbalsa mo. And 70 days para sa pagluluksa pag sa iya kanyan, pero mo 70 days, maliban lang kung tinamaan ng COVID, makakahawa. Kaya da dapat lang. So kaya iba ngayon panahon natin eh. Pero ang tinutukoy ko, yung respeto sa isang bangkay. Si Moises, sino nagpalibing kay Moises? Ha? Ang Diyos. So ganun ka respeto. Even yung bangkay ni Moses, ang Diyos ang nagpalibing, pinabantayan pa niya ng Anghel Arkanghel. Ganun po katindi ang pagrespeto po ng Diyos sa mga bangkay ng kanyang mga tao. Kaya yun po ang pinakita ni Jose, pinakita ni Nicodemo. Magkasama silang saksi sa katuparan ng banal nakasulatan. Deuteronomy 34 verse 5, at uh, Genesis 50, I'm sorry. I'm, tapos na pala tayo doon. Yung nag-google sila ng pagluluksa. Pati kay Moises, Deuteronomy chapter 34, na nakipaglaban ng Arkanghel. No? At magkasamang saksi itong si Jose at si Nicodemo na tinupad nila ang banal na kasulatan. Kung paano pong ginawa ng mga tao nung araw, simula kay Abraham, ganun din ang ginawa ni Jose at Nicodemo sa bangkay ng ating Panginoon. At natupad din ang kasulatan na once nasaktan ang pastol ng mga alagad, sino magtatakas? sino magsisitakas? Ang kanyang mga hayag na alagad. nakakalungkot man, pero alam natin, lahat yan may layunin ng Panginoon. Kaya totoo niyan, sa atin, minsan, yung mga lihim na gawa ganong kabutihan sa Panginoon, sila yung nakakatupad sa kasulatan ng Diyos. At kung ikaw naman nagwawalang bahala din tungkol sa salita ng Panginoon, tinutupad mo rin ang nakasulat sa Biblia, na sino bang hindi pumapansin sa Ebanghelyo, sila'y mapapahamak. Ikaw mismo ang tumutupad sa kasulatan na hindi dapat sa Eh, paano kung nakadestino na ako? No? Wala pong nakadestino sa kamatayan, mga kapatid. Yung po ay sumpa na in the beginning, na kapag ang tao'y nahulog sa kasalanan, patungo na sila sa imperno. Hindi po itinakda. Yun pong bunga ng kasalanan. Patungo ka na sa imperno. Ngayon, kaya nga si Kristo, isang ibanghelyo, isinugo ng Ama upang ang lahat ng tao na patungo sa imperno may pag-asa na kapag sumampalatay kay Jesus, hindi sila mabubunta sa kapamakan bagkos magkaroon sila ng buhay na walang gan. Now, kung hindi mo pinapansin ng salita ng Diyos, ikaw mismo ang nag-fulfill ng kasulatan para sa iyong sarili. Kaya magpatuloy ka lang sa ginagawa mo tinutupad mo lang sarili mong patutunguhan. Wala pong masama doon. Hayag ka man, ipagtunayan mo na hayag ka rin magpakita ng pagmamahal at pagtupad ng kasulatan ni Kristo. Kung lihim ka man, ipagpatuloy mo na hayag ka sa pag-ibig mo kay Kristo at sa paggawa ng kabutihan. Kaya tanong ko mga kapatid sa ating pagtatapos, ikaw, hayag ka bang nagmamahal kay Jesus? Mismong si Jose at si Enrico Demo nananawagan sa atin ngayon, lalo na sa mga kaibigan natin, ang matagal nating kasama rito sa pagsamba, mananatili lang ba kayong lihim? Ay nyo bang hayagan kayong magbigay ng inyong pananampalataya kay Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas at talikuran ang iyong mga kasalanan? Sana wag. Ipaglaban mo ang usapin ng Panginoon. Ipaglaban mo ang usapin ng iyong kaluluwa ng iyong buhay. Ilantad mo ang pag-ibig mo kay Kristo sapagkat ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kabilang ka dyan. Kaya isinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang sino mang sumampalataya ay hindi mapapahamak pagkos magkaroon ng buhay na walang hanggang. At sa ating mga hayag, mga kapatid, ito lang masasabi ko tulad ng sinabi ng Panginoon, Matthew 22, verse 37 to 38. Ganito po ang sabi. At sinabi ng Panginoon sa kanya, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kalalo mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at unang utos. At ang pangalawa ay katulad nito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sapagat ang pag-ibig mo sa iyong kapwa ay ginagampanan mo lamang ang pag-ibig mo sa Panginoon. At ang pag-ibig mo sa Panginoon ay magaganap mo naman ang pag-ibig mo sa iyong kapwa. Ipagpatuloy natin ang pag-ibig natin sa Diyos. At ipagpatuloy natin ang pag-ibig natin sa ating kapwa. Huwag mong tigilan. Huwag mong tigilan. Sa panong paraan? Hayag ka na tumatayo bilang alagad ni Kristo. Gumagawa ng mabubuting gawa alang-alang kay Kristo at tumutupad ng mga salitang napapakinggan nito natin upang tayo maging banal kay Kristo. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa hapong ito. Natunay Lord, hindi lamang ang kamatayan ang dapat naming alalahanin sa aming pong pagganap ng iyong pong ordinansa, ng banal kundi alalahan namin, Panginoon, sino kami sa iyo pong harapan. Alalahanin namin ang aming pagiging alagad na hindi dapat mananatiling lihim, maliban lang sa mga may mga dahilan, Panginoon. Ngunit sa aming walang dahilan, maging hayag kami at tuluyang maging hayag at nagpapasalamat kami sa mga lihim sapagat tuluyan silang nagpapakahayag sa kanilang buhay pag-ibig sa inyo. Kay Lord, i-prepare niyo po ang puso namin sa pagtanggap namin sa banal mong ordinansa upang kami, Panginoon, ay makapamuhay sang ayon sa iyong kalooban. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus.